Bumili lang ulit ako guys ng ulam dyan sa karinderya sa kabilang kalsada. Tawid. Kasi may Guadalupe. Ayun. Nadala ko pala yung camera kanina. Kalimutan ko. Nag-vlog ko ako dito sa cellphone. Pero isang clip lang. Saan mo? Ano yung toyo? Patis. Isang pinapig yun. Sige. I need patis. Kaya meron kami ampalaya. Tapos fish with tausi. Si favorite ni mami mga isda. Kaya hindi ako makain ng isda tsaka gulay lang si mami. Tapos favorite niya din atay, balunan. Ito? Yeah. Ito yung balunan niyo. Ayaw mo? Ito yung curry. Ano lang. Okay, let's eat guys. Nagsosolo si Froggy. Hi daddy! Kaalis lang din mga bisita ni mami galing mga taga Dingvilayo, yung tindahan ng alahas, mga brilyante, mga diamante. Ayun, kasi sa Dingvilayo na nag-work si mami at si daddy. Doon pala sila nagkakilala. So, puro mga taga Dingvilayo dito kanina. Hindi ako nag-vlog guys, ako may mga tao kasi sabihin nila kausap ko na naman ng camera. Pero si mami alam niya nag-vlog ako. Hindi niya lang napapanood ko. Hindi niya lang alam kung saan panoorin. No. Tulog ka na dyan. Kahit konti lang. Kasi mamaya, wala nang tulugan ko mamaya. Tapos, susundin ko si Chris paglabas ng school. Pinapasok ko pa siya ngayon kasi nga, wala namang gagawin. Ganito, pabugso-bugso lang naman yung mga bisita. Tapos bukas yun debate. Sabi ko, magpaalam ka na lang sa teacher mo. Pumasok ka ngayon, magpaalam ko sa teacher mo na hindi ka papasok bukas. So, yun lang. And then, dumaan lang din ako sa bahay. Tinima ko yung mga babies. Kasi namimiss ko na. Yun. Ayun lang. Tara, bili tayong sesta ulit. Wala na naman yung ref. Maya na. Para lumamig na nga. Diyan nga sa 7. Kaya po 7 yun. Tingnan mo. By piece na dyan. By? Per piece na. Pero kung makabili dyan ng by... Tira natin yung box. Kasi kahapon, binili namin 6 na box. Kaya ang daming pumunta nung araw. Umubos na agad. Ayun lang guys. Update. Tapos nag-ayos ako ng mga orders din. Sa Viber kasi natambakan na naman ako ng mga order sa Viber. So, nakapagsagot pag may mga tao. Yun, nagsagot na ako so far. Sagot ko naman sila lahat. And, yun. Tara, punta natin sa mini-stop. Dito lang yung mini-stop, Ano ka ba? Paglabas mo lang na itong Wait kasi ito. Dumating kagabi yung Ano yan, May? Miss Veronica, claim your... may nagpadala sa inyong pera? Saan? Sa Palawan. Saan yun? Kahit saan Palawan? Oo, Palawan Express. Ito yata yung kahapon, di ba? Yung nireplyan mo yung... Yung bigay imo at imo. Imo. EMU. Ayun, nakamag-anak niya ata, Ang sabi? Ayun lang, claim niya na yung pera. Palawan. Opo. Ang sasabihin ko? Wala. May pipilapan lang kayo doon na form. Palawan lagi. Wala ata. Ito na lang, tsaka niya na lang. Ayan, si Mami. Mami, baka mag-asawa ka pa, Sus! Naluloko pa ako. Babago niya si Daddy. Alam niyo naman, napakasiloso niyan. Siloso yan si Daddy. Hinalaan lagi niya si Mami. Kapag aalis lang yan Tawang hinala lagi. Lilipat-lipat ka makikita. Mababantayan ka na, Ayun, Daddy, mababantayan mo na si Mami. Hindi ka, Ayun, si Daddy. Habang wala pang masyadong bisita, guys. Kuha mo na yung order. Ayun. Saan ko ba kayo?
baba. Gusto ko sana chumika habang may ginagawa ako. So, baba nyo. Saan ba kayo ilalagay? So, ayan. Okay na. Ayan pa. Isa-isa lang naman ang dating ng bisita. Kasi mamaya yan bubuhos ulit eh. So, ginagawa ko na sasagot ako ng mga inquiries and mga orders kinukuha ko. Where is my oven? Wish ko lang naririnig nyo ako kasi bumulong lang ako. Nakakahiya doon. May bisita kasi. Pero ano ba sasabihin ko dapat? Nakalimutan ko na guys. Haters na lang. Ayun, wala nang ginagawa kundi magsagot na muna ng mga ano. Sa business pa rin, ayun, inaano ko, tawag dito. Kapag walang bisita, ayun, kung may mga sasagutin ako, sinasagot ko na. Tapos pinapasa ko na yung mga order kila Dayan para sila na mag-pack and then magpa-ship. So, ganun guys. Hindi po bakit nandito ko is hindi na ako nag-ano sa business. So, yun. Business pa rin. Gumigilid lang ako minsan. Kapag medyo madaming tao. So, yun. Titigilan ko. And then, kapag wala naman, itutuloy ko. So, yun. All cleared up na guys. Dali na si Daddy sa kanya. Huling hantungan. Tapos na yung mask. Yun, clear na lahat. Nandun na sa CR pa si Mami. Kasi kailangan pag nailabas na yung casket, diba, wala na dapat. Wala nang babalik. So, nagligpit pa kasi kami. Wala na naiwan. Let's check. Wala na. Sige, May. Inantay kita, May. Don't you worry. Dito pa ako. Opo. Okay na, kuya. Ang aming service for today. Okay, let's go. Le! Okay na sila dun. Kasya na. Dinaan si Daddy dito sa ano, sa bahay. Gaya ng Kati Winnie. And si Frank Tata. Dito ba? Pumara eh, no? Ayan, bahay nila. May karindel. Ano ba si Tita Emma? Ay, hindi. Wala. Diyan, may luto eh. Ayan. Wala na si Daddy. Dati nandun yan. No? Nakatayo sa terrace. Nag-aala ng halaman niya. Daddy si Mami ah. Himatayin na naman yan. Palalayan mo yan. Ay hindi. Bigla na lang natutumba yan. Hala. Sige na. Raise me up to more than I can be. At ngayon,
po, tuluyan na po nating isasara ang casket. So, hinihiling po sa members ng immediate family na sila po ang magsara ng casket. Ay, si mami pala. Raise me up to more than I can be. At ngayon po, ililipat na po natin ang casket sa kanyang vault. Habang inaantay po natin na maibaba ang casket sa vault, maaari na po tayong kumuha ng mga flowers na iaalay po natin mamaya kay Sir Leon. Nandito po yung mga bulaklak po natin. Kuha kang flower, anak. Georgie. Bye-bye, kuya. Bye, kuya. Hi, daddy. Bye, kuya. Tabi, anak, si lolo mo. Yun! Yun! May sino si Amon? Hindi ko kilala, hindi yan sa atin. Dito yung kabila. Pero maano na niya, tinanggap na niya, tingnan mo mukha niya, maliwalas. Tingnan mo na niya kasi yung pain na naramdaman niya. Baka nga, parang... Nandito din sa ano, sa ilalim si Ate Winnie. Double internment. Lunch muna guys, dito sa Capitol Common. Anong breakfast? Alas 12 na. Ang masarap yan, me. Mozzarella stick. Mozzarella, ano yun? Cheso. Yummer sham. Ito, me, oh, salad mo. Conscious ka na, me, ah. Kaya natin yan. Ito na kami guys sa Pasig. Karating din. Pagod. Pahinga lang konti tapos diretso na kami ng Pasay. Ayun. Tapos babalik din si Froggy. Ayan ito. Ba't may mga... Ano ito? Ito yata mga nangangagat baby. Ha? Mga nangangagat na ano. Ako kinagat. Kaya yun. What is this? Maliliit na ano. Kating-kating. Huwag mo nang anuin. Hindi pati na... Pag ito, ayun o, lumilipad-lipad. Ay, ang dami! Matakot. Saan galing to? Oh my gosh. Saan galing yun? Hala. Kilabutan naman ako. Ang dami. Tingin nga ako. O, sa damit mo, meron na rin. Ito, yung mga ganyan itim-itim guys. Ang liliit. Pero ang dami na... Ano nga ito nga? Mga lamok ni dalim. Lamok eh. Ayun, ang mga itim na yan, oh. Kaya yan. Ayaw, lamok, me. Hindi yan, lamok. Ah! Nasa ulo ko na! Oo nga, tumayo ka, tumayo ka. Alis dyan, alis dyan. Tangi, nandito, oh. Ayan na yun. Dali, dali, dali. Oh my gosh. Oo. Ayan, last na ano ni lolo mo. Last na damit. Ano kasi yan si daddy? Wash it wear siya guys. Kapag hinipad niya na, naligo, lalaban niya na. Yung mga halaman ni daddy. Aray ko, nangangagat nga siya talaga. Ano ba yun? Nakakainis naman. Pulgas daw. Hindi yan pulgas. Nakakainis ka. Search mo sa ano. Pinuputakti kami. Nakakainis. Colors. Dumito ka na, Chris. Huwag ka na dyan. Ha? Ano, nangangati na rin kayo? Ikaw, nangangat ka ba? Wala naman nami. Oh. Madaling makita. Pag upo ko dun sa ano, ano ito, ang dami. Kala ko langgam. Tama? Hindi, dun sa upuan. Kailangan talaga maglinis dito. Ano? Ano yan, huling sinuot ni daddy?
Ito yung pulgas oh. Ayan ba pulgas? Hindi naman niya yung natin eh. Lumilipad yung... Nalawa. Si Mommy. Wala na akong tagalaba. Wala na tagalaba. Ngayong mag-isa na lang si Mami, siguro mapapayag na namin siya na umalis dito. Doon na lang kasi same lola sa atin. Masikip doon, alam mo, ano lang yun eh. Stock room lang yun. So, yun. Hanap na naman kami guys ng pwedeng malipatan na nung... Kasi noon hindi natuloy gawa na si Daddy nga, diba, na stroke. So, natigil yung paghahanap niya ni Paggy. So, ngayong naulan din siya, si Daddy. Si Mami na lang. Kailangan malis na siya dito. Kasi nade-depress yun. Ayun. Kati-kati. Nag-antay pa rin yung kaibigan ni Froggy. Nirenta na lang din namin. Nag-grab kasi yan eh. Grab driver. Sabi namin, service na lang muna namin. Tapos tinext ko na yung agent namin. Yung mga dumating daw ng ORCR is yung mga December pa na na-release na car. So wala pa rin yung ORCR niya ni Tonton. Ayoko naman din i-take mag-risk kasi 10,000 din yung kapag nahuli ka. Sayang, di ba? Sana makakarating yung 10,000. Ayan ako. Ano talaga yan? Saan mo nagagaling? Bakit tumadami yung nunal mo? Para ka na si Piolo Pascual. Meron ka na dito. Meron ka na din dyan. Siyempre, gumagawa ko na lang. Gumagawa po. Tinalito. Search mo nga kung ano yun. Hello guys. Nakauwi na kami kanina bago alas 3 ata. Ayan, dito na kami. Naglinis na ako ng kwarto. Nagpalit ako ng bed, lagyan ko bedsheet si Kolokoy. Si Chris pala, sorry. Okay, napatawag ng Kolokoy. And then nagmap ako ng floor. Dito din sa labas kasi maamoy yung wiwi ni Poknat. Ayun, syempre. Alaga ko yan. Kaya ako din yung magmamap niyan. Pero saan naman siya nagwiwiwi sa mga basahan. Yun. Kaya maglalaba din ako mamaya ng basahan. Kaso, labas muna kami dito para bumili ng pang tinola. Gusto ko na tinola guys. Na-miss ko yung bahay. Grabe. And then, pabalik siya sa sa Pasig. Mga na daw. Mamayang, siguro pa, mga alas 10 na para iwas traffic na. Yun. Ano ba? Magsaing muna ako bago kami lumabas. And before that, I need basahan na muna. Hindi naman nagwiwiwi si Poknat sa minsan, pero mostly nagwiwiwi siya sa basahan din naman. Kaya, kailangan laban yung mga basahan kasi doon yung amoy ng kanyang wiwi, mapanghi. Yun, saing muna tayo. Anong itsura nung ko dito pag alis ko. Ganun pa rin nilo. Malamang. Wala naman may ialam yan eh. Yun. Pati ng ko. Gusto ko na maligo. Kaso tapusin ko muna itong ginagawa ko guys. Pag ako maligo ng bongga. Laters na lang. Yes, si KitKat nga yan. Nusus naman si KitKat ay! Ayun guys, kasi in-hit in-hit na naman siya. Nagregla na si Yuna. Baby mo yun si Yuna, hindi mo dapat yung bad ka. Sabagay, aso sila eh. Dito ka muna. Oh, bakit? Babaliw na naman siya. Ayun, kaya dito muna, kakain muna sila. Hindi daw mapakain ni Jackie yung tatlo doon. Gawa ng, binabantayan niya nga yung mga aso. Nababaliw-baliw siya kapag ka-inhit siya. Utogeros. Asus! Dito ka lang. Dito lang. Routine. Ayaw mo kay Mami, halika dito. Hindi mo ko na-miss.
Ano? Ito lang po sa atin na himpilan. Ano yung lungkutan? Utugerosan. Diba? Ikaw din, papaspay na kita, ha? Wag! No! No? Ayun, papalo. Kasi halapitan talaga si Yuna. Niregla na si Yuna. Yan, delikado din yan eh. Mga next month na, niregla na rin niya. Kaya kailangan mapaspay na yan eh. Ano? Hindi pwede, di ka na naman nagkakain. O, tugerosan. Excuse me guys. Sa word namin. Tignan mo yung niya, yung katawan niya talaga. Na, di ka naman nagkakain. Kakaano mo, babantay mo kay anak mo yun. Di pwede. Talaga. Di pwede. Ayoko. Sancho. Ha? Sancho. Ang tutoy mo, puputulin ko na yan. Di na pwede magpalahi. Ilan na yung lahi mo? Ang dami-dami na. Nakakapagod. So, babaliw-baliw kasi eh. So, kailangan madala ko na lalo yung mga aso doon sa probinsya. Buksan mo. Ano dali? Init. Ako na. Aircon. Ay. Bakit? Bakit diretso na yan? Sinong... Ano po? Si Populoy. Kain guys, dinner, tinola, and then binigyan ako ng kapitbahay namin ng Chicken. dilis. Na pinirito. Okay. Kain, let's pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And bless us, our Lord, and these thy gift, which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ayan. Diba, Poknat? Diba? Bukas maliligo ka ulit. Aray ko! Bugbugin kita. Ay! Uy! Gusto mag... Aray ko! Aray! Aray ko! Ba't gracious son? Dito. Saan? Aray ko! Bugbog. Gusto? Sige. Oh, yabang ha? Yabang. Gayabang. Oh, belly rub. Din. Ligo ka na naman bukas ha. Ligo ka na naman ha. Konti na lang. Magaling ka na. Yung mata niya magaling na daddy na. Hindi na ano ba yun? Hindi na, ano tawag kay Randy? Kirat? Daddy kirat ko. Walang bingal sa tito. Ouch! Tayo. Why, bakit yung isa nakatayo yung isa hindi? Tatabad siyang... Hoy! Tayo mo yan! Hoy! Hoy! Nipok yung ano niya, yung puwetan niya. Siguro naiirita siya. Ikot-ikot siya. Arte mo ah. Ha? Aray ko, bondoy ka. Sige na, sleep ka na talaga na. Tomorrow naman dali. Dami tayong gagawin bukas. All fresh na guys. Para kay daddy. Kasi nagre-ready pa lang siya. Uuwi siya sa Pasig. Yung mga wala kasama si mami. Good night, until tomorrow. Good night, daddy. Who told you this? Good night, bebe. Night! So much for now.